Good morning guys, welcome ulit sa akin channel, Coach J Mix Vlog. Para sa continuation ng ating Caliper Women training, training with Vanessa, ito yung part 2 ng kanyang day 1. So dito makikita ninyo kung ano naman yung itinuro ko sa kanya pagdating sa striking. Kasi yung unang part ng video, ang tinuro natin sa kanya ay yung proper footwork na tinatawag nating ranging. So nakuha niya na yan. So ito naman po yung next. Basic footwork, which is yung ranging footwork nga. Front, side, and 180. So yan po yung tinatawag na ranging footwork. So sa part 1 binigay ko na yung application yan. So natutunan din po niya yung striking. Angle 1 high rise, angle 2 high rise, and angle 2 medium rise. So tatlong palo lang po muna ibinigay natin sa kanya sa first day. So ngayon po, ituturo naman natin sa kanya ay yung application ng mga palo na yan. So kagaya po ng nakikita ninyo, yan po yung magiging application ng angle 1 and 2 with the collaboration of 45-degree footwork. So pag wala pong footwork, ganyan lang mangyayari, hampasan lang sila. So pag dilagyan po natin ng footwork at magkakaroon ng angle, so dun marunong na siya mag-footwork, marunong na siya pumalo. Kahit may panaksak ako, step ka, sala yung saksak ko, di ba? O, footwork lang i-apply mo. Saksak ako, ikaw target ko, footwork lang. Dapat pag wala ka dyan. Go. Good. Ngayon, sabayan mo ang palo mo. 1. Good. Tapo pa. Bilis ka na. Simple, may knife. Knife attack. Ang alam niya, ang training niya is 1 day. Ang natutunan niya lang is footwork and follow. Paano i-apply? Alis din.
saksa ka. Step ako doon. Yeah. Mas malayo ang range ko. Ang range ko ay kaganon. Kami kahit mag-abot siya, hanggang dyan lang siya. So nag-step pa ako dito kanina, pag saksak niya, nag-90 ako, so wala. Hindi niya ako abot, abot ko siya. Isa, dalawa. Hindi ko na siya kailangan i-arm. Takbo na ako. Bumabol siya ulit, saksak galing sa taas. Uy! Galing sa taas. Dito naman ako. Dito nagtatapos yung ating first day of training ni Ms.Vanessa. So, talangin natin siya. May natutunan ka ba, no? Marami po. Sa may natutunan ka ba ngayong araw na to sa ginawa natin? Marami po akong natutunan. Yung sa tamang pag-ano ng paa, footwork, pati yung sa pag-strike, tapos sa kung paano yung i-apply. So, pag may humarang sa'yo ngayon, ano kayang mangyayari doon sa harang sa'yo ngayon? Ay, Saan mo hahampasin? pwede sa Saang ospital kaya siya dadalhin? malalaman natin. Guys, kabahan na tayo. Grabe yung natutunan ni Ms.Vanessa. So, natuto siyang manghampas. So, kahit paano, may idea na siya kung anong gagawin niya. Kung paano niya igagalaw yung paa niya at kung paano niya igagalaw yung upper limbs niya para mag-react kung anong atake yung gagawin sa kanya. So, tatapusin dito na lang po kami nagtatapos. At marami po salamat sa inyong panonood sa aking channel. Ako po ulit si Coach J. At lagi nating tandaan, victory loves preparation.